Yo, what's up guys? Welcome back sa ating channel. Yan, nagluluto tayo ng dila ng baboy, asado. Asado yan guys. Yan, kung bagay kayo sa channel ko, subscribe na kayo. Yan, at pinakulokan ko na yan, ilalis ko na yung balat. At tara, luto na tayo. Let's go! Yan, may bawang tayo dito. Lagay tayo ng soy sauce. Lagay tayo ng suka. Kunti lang yan. Lagay natin ng bawang. Oregano, dry oregano guys. Lagyan natin ng dila ng baboy. Pagpamutin natin guys para mamuot ang lasa ng ating salsa. Lagyan natin ng paminta guys. Guys, tara, let's go. Kulo na natin guys. Guys, alright. Oil. Bawang guys.
guys, done na. Asadong dila ng baboy guys.